I just have to call the only sa ako kasi kulang. Parang you feel like there's something about it. Ano salita? Kinakabahan ako, iba kami lang ma-trigger. Tapos, Basta, pero 5 days old. Pero live lang muna ulit kasi kakabalik ko lang. Balik ko lang din kakabalik ko lang. Wala naman na ganun. Oo. Pero basketball din yung sa stop. Kaso doon ako nahirapan sa basketball. Energy ko dati hindi na ganun. Laging hirap, lagi tumayo ko. Fit ko na age ko. Fit ko na 26 na ako. Hindi mo tayo masaling na ito. Ilang ako? Ay, si Jack pala nakayuta ko pa. Sa mga ayuda. Kasi hindi ko lang makita masyado. Where ka kami na sa Manila? Wala pa dati? One year. Yun na pala. 1 year old. Ano ba yun? Ito, only mas mo. 2 years in bro. Kailan niya ba? July. 2 years. Di ba nga nag-coach ba yung anniversary tapos sabi ko yung second Christmas party na? Ini. 1 year pa yung paano. Paano siya nag 2 years na? 2 years na. Magto 2 years. Pero pinipilit mo kasi 2 years na, di ba? Kailan magka 2 years? Kasi mag 2 years. 1 year pa lang. Sabi ko nga, 1 year pala. Hindi ka nakinig sa presentation namin. Nakinig ako. May part ako doon. Sabi ko pa nga. Kami yung past, present, future. Kumakain ng longganisa, girl, pag weekend mo. Pinamoy niya pa. Bakit? Naririnig. Hindi kasi. Flash power pa to. Ay, hindi. Hindi naman. Nagsimula lang yun parang 5. Tinatanong niya ako. Ikaw kasi ba't hindi? Sabi sa'yo. Ako yung sising. Gagi meron palang record ng ingay ko. Sino to? Si Kuya Jay. Sila? Ay, Kuya Jay. Lahat si Kuya Jay nag-record din. Ay, Kuya Jay. Ayun pala, oh. Pagkabit na ka pala.
Storya na lang pala. Naingay lang ako. Pero, friends ko ata yung nagsasmash. Kasi taga-Magbago. Tapos recent, actually, hindi talaga ako nag-badminton. Parang 2 years or almost 3 years ago. Nagkasakit kasi ako, tapos gusto ko lang ng sport. Tapos nahihaya ko doon, tapos, hindi ko pala kinaya kasi malas sa sakit ko. Like, sobrang bilis hindi ko pala puso ko. Kahit mag-jog lang ako ng konti, nag-finger talaga. Tapos nagtatachycardia ako, nanginginig ako. So, nag-stop ako, sinalalarin sila. So, parang a year ago lang talaga ako literally ako. Pina-recover ko magagaling yun. Hindi sila rin yung sumatot dito. Paisip ako, Liza, sabi. For me. Uy, Zion, buti buhay ka pa. Hurt! Gusto mo sumama ko sa akin, Zion. It's so fun. Ay! Ano? They like... What na yun? May butik ka ba? Sorry. Kasi short sa akin. Sino pang free? Go, go, go. Kapaglaro na ako. Pag may kulang. No! No, go! Ito, yung hindi, I'm here lang. Ito, yung last na yun. Nag-go-go ni siya eh. Oo. Go, Kat. Smile! Usually, sabi, I told you, she doesn't like super dark. Oh my gosh! Kaya friends lang siya with Jean. Kaya pala si Umi lang kinakausap. Kasi, sino? White enough for her. Huwag ka may gunting! Sorry, Zion. May gunting! Protect me. Oh, protect me. I'm so tired. Simple lang naman yun. Yan yung pinag-ibig sa
Thread set, thread set.